nyo? Kasi man dita, pusat at mo ko. Hala. Hoy, back! Diretsaan kan, panagutan man kapsa ko naman eh. Apay sino kita insan? Panagutan nga ibagbagana. Tala ka man dita, mandi kasi kati katungtong ko. Stepler at pangiwa mo ka. Hala. Panagutan, apay masikog. Standard Korean textbook, EPS topic for English speaker. Self-study textbook. Isti sa bana. Pasubak to yun ah. Kamsahamnida. Chingo. Ano ada ching? Friends. Annyeonghaseyo. Numbers. Il-isam. Ayo, kes sa ba? Makulkul to takot toy. Nangat ato na lang ako, nakakawarwara ato'y kwarto na. Mesa na lang aro din, di na pa'y maurnos. Tuwalya nga nakabasbasa, harap ta. Di na pa'y makupunto'y ulis na. Mga pumuti. Nalanan sa kapay kindiinang na ato'y nga ulos. Mapalaban aksat to ya. Inglisik latan, nalaklak mawatan. Internal Medicine Clinic. Okay. Orthopedic Office. Dentistry, Ophthalmology, Otolaryngology, Dermatology, Pediatrics, OB, hindi ka mo dyan. Obstetric Gynecology. Kasano ka dyan? Nagadupay jersey to, pangitidan naman dagito yun. Dapay bola. Naggapgapuan namat nga taatoy. Nasakit, ti ulo. Turog ko lang tato eh. Oh, kita mo, andito siya oh. Sarap buhay pa nga oh. Ate, wag na, nakakahiya. Ay hindi, nandito na tayo. Ops, papanan nyo. Kasi man dita, pusat at mo ko. Hala. Hoy, back! Napay, storbo ko ito yung pinagturog ko kaya review ah. Diretsaan kan, panagutan man kapsa ko naman eh. Apay sino kita insan? Panagutan nga ibagbagana. Tala ka man dita, mandi kasi kati katungtong ko. Stepler at pangiwa mo ka. Hala. Panagutan, apay masikog. Wang! Oo, baak. Buntis ako. 5 weeks na. Hala insan, naragsak ni inang mo, makakasawa ka matlanganan. Gawit tayo Isabelan. Apay sigurado ka nga masikugatan. Oo, baak. Siguradong buntis na ako. Wan, sigurado nga masikugatoy. Dulok na tayo, tapos turog na turog. Nangig ko atan. Baka napuwet lang, tsaka baka dati na ka na nga maday. Ay insan, basta duldulok, masikugatan, panagutan mo, tanong makaasawa ka matang. What? Oh, Emma, dito ka na. Yung mga gamit mo, susunod na lang ni kuya mo. O, baak. Madimbay-bay natin yung kabsat ko, ah. Sika bahala dito yun. Wan, sige, siyak bahala to yun, tanawan tiriri. Wow. O, Emma, alis na ako, ah. Sige, ate. O, baak, yung baga ka. Ano bang pangalan mo, Ipag? Siguro magiging close tayo. Ako po si Emma. Kayo po, ano pong pangalan nyo? Ano ka ba? Huwag mo na akong pinupo. Bata pa ako. Tawagin mo na lang akong Gwen. Sige, ate Gwen. Halika na, atid kita sa kwarto nyo.
Sige ate. Tara na, para matawagan na din natin yung mama ni Insan Baak. Sige Sigurado matutuwa yun. Okay, kasjay. Partak mo tinangyari. Ito yung agadagyan eh. Hindi ka, pasok ka. Sakto, kalilinis ko lang yung kwarto nyo. Dahan-dahan ha. Salamat po. Hindi ka, dito ang kwarto nyo. Sigurado ako magiging pogi yung pamangkin ko. Ang ganda mo, tapos feeling pogi yung pinsan ko. Hindi piling pogi. Pogi talaga yun. Sige na nga, payag na ako. Hindi ka. Kasanon ngayon, umamuan ni Mayla nga rito ni Emma. Tapos ag-positive mo lang ni Mayla. Saus. Nawa na eh. Diyak ka mo taramidi ka. Kawidak sa rata dyan sa belan. Sigurado, riri ata. Nagparta mo tinangyari. Riri ako safe. Apo, Diyos ko pa. Awanin. Natira, may diktatan.